Hello guys, magandang araw. So sa video na ito ay pag-aaralan natin ang uh, pag uh, ang proseso ng uh, tinatawag nating ridge counting, no? So ano nga ba yung ridge counting at saan ito ginagamit? Bali ang ridge counting guys is ginagamit natin sa subject sa, sa personal identification sa bandang uh, fingerprint identification and fingerprint filing. So sa fingerprint natin, ang ating fingerprint uh, information ay nire-record nila through the process of fingerprint filing na tinatawag. So isa sa mga proseso na ginagawa para uh, accurately ma-file yung uh, fingerprint ng isang tao with, with its minute details is yung tinatawag nating ridge counting o pagbibilang ng mga ridges doon sa fingerprint ng isang tao. So ginagamit ito hindi lang sa filing kung hindi ay ginagamit rin ito sa uh, process ng fingerprint identification na kung saan is pinagkukumpara yung mga ridge tracing, uh, ridge count ng uh, isang fingerprint doon sa isang fingerprint at kung sila ay magkatugma ay isang plus factor na ito na pwedeng i-considera ni uh, fingerprint technician para masabi na yung dalawang fingerprint na pinagkukumpara niya is... Uh, coming from the same person so ang ridge counting ang proseso ng ridge counting ay merong mga rules na dapat nating sundin at uh, isa nga doon ay uh, doon sa pag identify ng pattern na tinatawag so tandaan natin guys na ang ridge counting ay naapply apply lamang kapag ang pattern, ang fingerprint pattern natin ay uh, loop pattern, so meron lang tayong dalawang uri ng loop pattern yan ay tinatawag nating radial loop at yung isa naman ay yung tinatawag nating ulnar loop. No? Kung ibang pattern like world pattern or arch pattern, ibang pa uh, pamamaraan ang gagamitin natin dyan. So, sa world pattern guys, ang ginagamit natin dyan ay yung tinatawag nating ridge tracing. Iba naman yun guys na pag-aaralan din natin sa susunod nating video. So, sa arch uh, patterns, no, wala tayong ginagawang ridge tracing or ridge counting because uh, usually, dahil wala itong delta, walang core na pwede nating i-identify which is very important sa pagkandak ng ridge tracing or ridge counting. So, uh, let us proceed now to our topic which is ridge counting. So, sa ridge counting na tinatawag natin guys ay napakahalaga ng uh, delta at ng ating uh, core. So, ano nga ba yung core? Okay. So, yung may arrow dyan, yan yung tinatawag nating core or yung inner terminus. At yung, eto uh, ito naman, itong may arrow na ito, yan naman yung tinatawag nating outer terminus. So, na-discuss na natin, na pag aralan na natin ang proseso ng pag-identify ng core at delta. Na? etong dalawang pattern na ito na makikita natin sa fingerprint natin ay napakahalaga ang gampanin sa pagbibilang ng ridge natin. Kasi yung, yung ridge count niya under ridge counting no kung ilan ang bilang ng ridges niya ay hindi natin bibilangin lahat ng ridges doon sa isang fingerprint kung hindi ang ridges lamang na bibilangin natin ay yung mga ridges sa pagitan ng core at ng delta natin so ginagawa natin dito kapag tayo ay nag, uh, nagbibilang nag ridge counting ay gumagawa tayo or ina-identify muna natin kung saan nga ba yung core at kung saan yung delta Guys, uh, sa pag-identify ng core at sa pag-identify ng delta, may mga rules na naman tayong kailangang sundin, no? So, ilan sa mga rules na yun, if we flash natin dyan sa screen at tatalakayin din natin 'yan uh, sa mga susunod nating video. Okay? So, 'yan guys, 'yung mga rules natin sa pag-identify ng delta. So, mahaba-haba ito. Then may uh, meron din tayong rules sa pag-identify ng ating core. Okay? So, napakalaga guys, alam natin yung rules na ito para nang sa ganun ay properly ma-identify natin kung anong del, anong core, ang gaga, asan ang core natin at asan ang ating delta. Ngayon guys, kung tapos na natin i-identify ang core at kung saan ang delta, ang sunod na gagawin natin ay mag-draw tayo ng imaginary line between the delta and the core. Okay? so yan guys yung uh, line na ginawa natin dyan itong may arrow dito yan yung ginawa natin imaginary line pero wag natin gagawin ito sa sa fingerprint uh, examination na ginagawa lang ng tinto for the purpose of demonstration so nag draw tayo ng imaginary line between the core and the delta uh, at ang process dito is kung ilan ang ridges na tinamaan ng ating imaginary line yun yung magiging ridge count natin. Okay? So, hindi natin isasali sa bilang si core at si delta. So, dito guys, kung makita nyo, ilan ang ating ridge count. Okay? Uh, meron tayong 2 ridge count para sa specific fingerprint pattern na ito. No? So, uh, ganun kasimple sa tingin natin ang, ang, ang uh, pag-ridge pag, pag ridge count kasi nga, uh, ang, ang ginagamit lang natin na isang illustration. Uh, pag actual fingerprint ng ating binilang guys, medyo mas mahirap kasi mas maliliit yung mga details na nandun at mas uh, minsan malabo yung mga fingerprint patterns na nandun. So, ginawalan natin to just to illustrate yung process ng tinatawag nating ridge counting. Importante din guys na malaman natin yung different rules pagdating sa ridge counting. So, tignan natin guys yung mga different rules natin sa fingerprint uh, sa ridge counting natin. So, first rule natin guys sa ridge counting ay yung tinatawag nating uh, location of the exact points of the core and delta. Nabanggit na nga natin guys uh, kanina, na napakahalaga na malocate natin yung uh, exact point ng core and delta natin. Kaya flinash din natin yung rules kung paano i-identify yung core at yung delta. Then, next to that is uh, bilangin natin or count all the ridges which touch or uh, cross the imaginary line drawn between the core and delta. So, dito guys, sa illustration natin ito, uh, since sabi natin two ridge count ito, kasi nga ang binilang lang natin ay yung uh, na-touch na ng ating imaginary line, ng line na ginawa natin between the core and the delta. So, lahat ng masagasaan ng line na 'yan guys ay isasali natin doon sa bilang at 'yun yung magiging ridge count natin sa specific pattern na 'yan. And then another rule is that never include the core and delta in counting. So, 'yan guys, ay binanggit na rin natin, uh, hindi kasali sa bilang yung core at yung delta. Yung lamang mga ridges in between the two patterns that I mentioned. Another rule na kailangan nating tandaan pagdating sa ridge counting ay yung tinatawag nating incipient ridges. Ang incipient ridges guys ay hindi siya may sa bilang ng ridge count natin kahit saan, kahit ma-touch -ma ng mismong imaginary line na ginawa natin between the core and delta. Yung incipient ridges na yun, guys ay yung mga durog-durog uh, o di kaya is parang fragmented ridges na kung saan is nakikita natin sa fingerprint natin or ng isang tao so guys hindi yun kasali sa bilang kahit na natouch siya ng imaginary line na ginawa natin so yan guys ang rules natin when it comes to doon sa ridge counting now uh, dumako naman tayo sa rules under kung uh, ano nga ba yung numerical value ilan ang bilang ng bawat ridges na matouch ng imaginary line na ginawa natin so uh, Meron tayo dito uh, yung island na tinatawag island or dot. No? Uh, pakita ko sa inyo anong itsura ng island or dot pattern. So yan guys, kung merong na-touch na island or dot doon sa imaginary line between the core and the delta, ang bilang na ibibigay natin dyan guys is uh, ridge count nya is 1. Kung meron din tayong short ridge uh, na ma ng ating imaginary line between the core and delta, ang bilang din yan guys is 1 ridge count. Uh, kung merong long ridge is uh, yung buo na mahabang ridge, kung meron siyang na-touch na ganyan guys, ang ridge count na ibibigay natin dyan ay 1. However, kung merong na-touch yung imaginary line na bifurcation o yung mga uh, uh, fingerprint ridge na kung saan is nagsanga sila, naging dalawa uh, from one fingerprint uh, and then nag-diverge -nag sila, naghiwalay, at naging dalawa kung matouch yan ng ating imaginary line whether yung isang isang uh, yung leg niya pa lang guys is ang bilang na natin na ibibigay dyan is 2 so when uh, when it comes to bifurcation basta na-touch niya or merong bifurcation uh, na na-touch ang ating uh, imaginary line between the core and delta ang bilang niyan guys is 2 uh, ridge count This is applied also kung merong na-touch na enclosure, eyelet, na no? kung merong enclosure or eyelet na na-touch ang ating ridge uh, imaginary line na ginawa is ang bilang agad niyan guys is 2 ridge count. So kung dalawang bifurcation naman, halimbawa trifurcation ang ang na-touch naman ng ating imaginary line between the core and delta, uh, matik yan, guys na ang magiging ridge count niyan is Three ridge count. So, yan guys ang rules natin pagdating sa uh, numerical value or equivalent ridge count ng bawat pattern na pwedeng ma-encounter ng ating uh, imaginary line na gagawin between the core and the delta. So, yun guys ang uh, simple discussion natin with regards to the ridge to the process of ridge counting and uh, I do hope na meron tayong natutunan sa lecture na ito kung meron kayong uh, Uh, comment or uh, suggestion or clarification para sa topic na ito, ay welcome kayo na mag-comment sa ating comment section at uh, i-try nating sagutin yan guys. So, salamat sa inyong pakikinig at uh, sana ay meron tayong napulot na aral. See you guys sa so susunod nating lecture.